Welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng bread and butter pudding. But before that, magpapa-shoutout lang ako sa ating mga masusugid na subscribers. Hi kay May Malmaceda, Hotspot Housewife, at yung aking masipag na mag-comment na si Channel Juan. So, hello sa inyong lahat. At thank you sa inyong patuloy na pag-support sa aking channel. By the way, and here are the following ingredients. Ang ating first step, papalamanan lang natin spread lang natin ng butter yung ating bread. Kailangan medyo malambot na yung butter para madaling i-spread. Then, hatiin lang natin to sa gitna. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat ng bread. Ang ating next step, dito sa ating bowl, ilagay lang natin yung milk. Then, i-add na natin yung sugar. Yung ating nutmeg. Yung ating cinnamon. Salt to taste. Then, haluin lang natin to. Once na ma-dissolve na yung sugar, we'll set this aside. Ang ating next step, gagawin naman natin yung custard. Pero mag-preheat na rin pala kayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. And then, dito sa ating saucepan, ilagay na natin yung milk. Yung 1 egg plus 1 egg yolk. Cornstarch. At sugar. Then, imimix lang natin to. Add na rin natin yung vanilla. Hintayin lang natin to, imimix lang natin to continuously hanggang sa lumapot. Ayan, thick na yung ating custard, pwede na ito. We'll set this aside. Ang ating next step, itong ating bread, lagay lang natin dyan, hilera natin. Yan, lagay natin dyan. And maglagay lang tayo ng raisins. Then, magbuhos lang tayo ng ating milk mixture na hinalo kanina. Then, continue ulit natin for another layer. And again, sprinkle natin ang raisins. Then, yung ating milk mixture again. Continue lang natin to hanggang sa makagawa kayo ng ilang layers. This is my third layer. Ilagay ko na lahat ng raisins. Pwede ba? Depende sa laki ng size ng tray nyo. Ito mga 8x6 to. Then, buhos ko na yung remaining milk mixture. And lastly, lalagay natin yung custard sa ibabaw. Spread out lang natin. And ibe-bake
I-bake natin to for 40 minutes sa ating preheated oven. After 40 minutes, ito na yung ating na-bake. So, cool down lang natin ng konti bago natin i-serve. Pinasettle ko lang ng about 10 minutes. Pwede din natin itong lagyan ng whipped cream on top. And best serve with any flavor ng ice cream. Ito na ang ating bread and butter pudding. Best serve with whipped cream or ice cream. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.